Hi! So, paalis na po kaming lahat ngayon. Hindi pala lahat. Si Melmar, si Gwen, tapos sinama na namin si Brenda, no? Kasi kailangan magbubuhat ng mga maleta namin. Brenda, ba yung maleta? Ayan, so alis na kami. Abangan nyo na lang kung saan kami mapapadpad. At kung saan man, abangan nyo yung aming mga videos and vlogs. Ha? Pag sure ba? Mga ka-etyosan nyo, ha? Ayan na si... Busog ako ba di mo katulog sa hapon? Habang mo nga nagpapapress. Yung mga nagpapapress silang lahat diri. Go, pwede go. Halika na. Alis na tayo. Baka maiwan tayo. Ito na ba sa lubong mo? Hindi. Mas gusto ko yung lapa. Mas gusto ko yung lapat. Hala, tuwara. Maganda, wey. Silik pa lang silang artista. Sa oras ang kulto. Ha? Sa oras ang kulto. Parimata. Oh, yung mata niya. Yung mata niya. Ugaling nga, bahala mga taong wala kung di yan ang bibig ko. Para maipit sa ilong. Lerman lang din siya. Makita na. Halika na. So si Ma'am Shiji ay ano lang pa. Pasimpa lang siya. Yes. Videohin mo. Ang ganda labas tayo. Wala, di maano yung ano ko. Dire taxi yan. Sa alis na ang lahat. Si Ma'am Brenda, andito pa siya. Si Brenda kami. Yung sandito dahil. Marag premature ang anak aning Gwen. Sa Chirita. Sa Manilo. Dire-diretso na kami. Kailan namin yung taxi. Hala, ano? Alas 5 na. 5-7. Ha? 5-7 pa lang. Busog kay Dalan sa Toledo amping mo yan. Sana all baby girl hindi bang sakit. Yes, Ate Elizabeth. Caring ko yung sakit. Mas carry ko tong sakit. Eh, hindi. Isa-isa na sila. Kasi dito sila. Diba? Bagay dahil. Ha? Mayaman. Ang tari ng shades nakapatong, ha? Oo. Buhati mo na yung mga maleta. Ikaw rin hinihintay namin. Sorry. Mahal na mukha. Pagsala. Tinan mo nga ilong mo. Oh, wala ka maipintas. Perfect. Side view nga, mano? Oh. Di ba? Perfect. Na, perfect yung... Perfect. Oh. Perfect. Mga manika. Oo. Ano yan? Yung stand niya. Ayan na. Chanela lang tayo, guys. Chanela. So, dire-dire. Chinelas lang. Artista lang. Hi, fans. Hi, ingat. Eto na si Melmar at si... Pababa na. Dali ang ating mga gamit. See ya, Cebu. Ito na kami, papunta na kami sa parking kasi hinihintay na yung kami ng aming sasakyan, aming taxi. Wala na ginauban net. Ini aming taxi. Aming service going sa port. Ito kang humba nga sa po. Gusto naman eh. Thank you, Brittany. Gusto mo bago? Ay, ang naka-inday pala yan. Kaya Kami pa nyo. Sige lang, hindi ka abot ng buwan. Ay, kilo. Hala, Tara. Ay, guba ng kwan? Oo, Ano na eh? Akin,
Unan man yun. Di mo, Ah, kaya nga ba si gamitin, di mo babayang point? Stupid. yan. Doon na sa Gwen sa unahan. Bye! See ya, Cebu! Bye. Bye. Ayan, sabunta mo na siya kay Mama Sita kasi paalam-paalam. At kami naman, no, ay pabiyahe na, papunta ng port. Yes. Andyan yung ticket, no? Printed na siya. Yes. So, meron tayong ilang oras ang biyahe natin from CDO to... 11 to 12 hours. Ay, ganun. Matutulog naman tayo. Ah, okay. Overnight kasi. Matutulog tayo? Ay, hindi ka matutulog. Parang gusto ko ulit mag-grooving. Pwede naman. Gusto ko ulit mag-grooving sa barko. Ano ba? Ano Nakakamiss i-check na. mo sa... Yung oil. Charot. So from from Cebu Port, tas Toledo. Maraming mga 2 hours. maraming gwapong mga staff ng TransAsia. Pag sa TransAsia. Tapos isa to go. Tapos sasakay yung mga Gender. Transformer. mga transformer ang katawan kasi nga lalaki na base. So magkikita kita tayo dyan sa Toledo, Cebu. Yes. Sa Twins. Twins CC. GG. At Twins GG. Yan. Diyan sa Toledo, basta magkita-kita tayo dyan. Mag-perform ka rin ha, naamoy dala, extra. Oo nga, magpaano lang tayo muna video okay bago natin tawagin si Twins Brenda. GG Punti. Twins GG Punting. Yan. Kita-kita tayo dyan. Then after that, kasama ka pala sa Masbate. Oh. More bonus, more fun. Oh, it's a daily target ko talaga na pasalamat ako na hindi ba Nakapasok ako kapunta sa doon. Okay. Yung mo, Bulkang Mayon. At least may experience natin. Hindi mo nga pala nakapunta doon, Mar. Wala jud. Oo. Ako rin first time sa Masbate. So, Heavy pictures like tayo. kita-kita tayo. Pati sa Mount Mayon pala sa Albay. Sana magpakita yung bundok. Nakita mo na ba yung mayon? Kapunta ka na ba? Oo, pero maulap. Hindi siya lumabas. Sa imo Grand Clear. Ako sobrang ganda na nakita. Ilang beses na ako doon pero hindi ko lang alam kung anong na-post ko dati. Ba't di ko makita kayo? Anong municipality na perfect kuan jud? Spot. Kami magod ka sa Hindi, doon sa meron siya mismong meron Ako talaga mismong helipad ng Albay. Susul mo. Ay, wala rin. Mga kuya naman. Susul mo ha, nakaheli. Yung helipad, hindi ako nakasakay. Doon ako sa mismong lapagan ng helipad ng Albay. Yung makikita mo talaga yung pinaka-vulkan. Tapos andun ka sa helipad kung saan lalapad yung yung Sa may pinaka-taas. bato ba para simbahan nga nalunod. Tapos naka-swimsuit pa ako. Tapos doon kami Ay, nag-shoot. oo, katulad Doon kami nag-shoot ng movie sa Aswang. Kuweba, yung Aswang. Ay, aswang. Ay, parang kuan man yun. Kasi matagal kayo kaya talaga magkakaroon ka ng chance makita. Ang galing. Hanapin mo dito. Tsaka kami stay doon kami ng 5 araw. Kaya talaga magpapakita. Ako na-try ko rin doon talaga sa kuan nga. Yung sili na ice cream. Oo. Ayun siya. Naku, ang dami natin palang gagawin. Excited man. Ayan ito yung mayon. Nandito yung helipad. Di na ako makapunta kasi malulula na talaga ako. Tapos bago ka makaakyat dyan, para kang aakyat ng bundok sa bahay, yung kinakano. Doon, ganon, maglalakad ka paakyat. Yan puta ka, tapos nakasinsunt ako. Tapos topless ka, no? Natangga, dinilit. Anak ko, hanapin natin yan. Maabangan ninyo sa diyan kami sa Albay, ha? Sa Masbate. Kailan kang kwento? Dami niyo. 2015. Tin? 18. Ako nun, dahil kay Daddy Alex, kasi nagpunta kami sa Sorsogon. Rico, I love you. Ayun, diba? Kita Kids there, Cebu, Masbate at Albay. Tsaka sa Manila nandiyan kami, siya there. Alam nyo na ha?